bida nandito na sa inyo. Ito ang Amazing Four, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega One, ang bida sa tuwina. Amazing Four, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo
Ruses ang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, ang palamerik, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng halaman sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. He's working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney. Kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following day dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nakakatira pa ako diyan sa Umapang Legazpi City. Yung pumunta po kasi ako nung ano po ako nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung kuwan ko yung prostate enlarged na po. Pumunta ko po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Betito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pag-i ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa
tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po sa kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Humapon, 406 Humapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan. At ngayon po, umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong duwang ugat sa liong, okay na. Pinainom mo kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB,
Sabi ko, ano mo ng gamot, yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po ay healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po. good health. Yes, sir. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc yung Bitito. Doc yung Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digdi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta Konsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa may sa Diabetes, may sugar, sugar, may high blood, may high blood. Tapos May- may problema sa lungs, may katarata, tapos yung tuhod, may arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, yung kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo, 1 month lang, may magayunang nangyari na. nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati pa- Amazing 4. Oo, kami
amazing po. dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, High blood. so arthritis, na-address, so, sa lungs ay gumanda na, patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga may mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige na, umaga. Umaga po sa inyo. Ako po si Corazon ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. saan dinalang ka? Oo. Nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang i-suggest ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pour. missing for at saka ano, Amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh, salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo, nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo. dun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo, nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagralaya na sugar rin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. yun, nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka kayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-suggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero sa nakakain
marami siya ng marara na Oo, gagawin. naganapin. Oo, anong marami siya? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So, masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing for. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So, Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, siling-kinain na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. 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 Love tayo. Love natin. Ganyan, ganyan love. Love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success. Ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang butihing may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta ba ako sa isang doktor, Specialista. specialist sa oncologist, para may tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito sa ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga ang takangay sa Dati, hinahirapan ka matulog na straight. hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Agad. Kinamagaan. Yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung pag Oo. sakit na pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6.
Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di abot. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. At 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yung kaya doon ako sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ang ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na akong Maglakad. nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat as in Diyos marahay na pagkabanggi po sa gabos nagdadangog, of course, sa DCGB Radio, at pati na rin po sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. At pati na rin po sa aming YouTube channel na Doc Joey Bitito, ay naka-live na rin po kami ngayong araw. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President kay Ma'am Andy Tito Princena, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Mabalonia. So ako po muli si Miss Angel Garcia, ang makakasama niyo po ngayong gabi sa programang ito. So ayan, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan, Mularan, na hatid po sa inyo ng nag-iisang Doc Joey Bitito. So, ayan po. So, again, kinocongratulate ko po si Ma'am Annie Gonzalez. So, siya po ay nakapag-receive na ng kanyang incentives or commission nung nakaraang Friday. So, meron po siyang mahigit 1,000 pesos na incentives dahil po siya po ay nakapag-refer ng isang pasyente dito sa aming office. At nung nakaraang Friday po ay may refer din po si Ma'am Annie na isang pasyente, which is si Ma'am Mirna Binlayo, 39 years old, na taga Barangay Dos, Bakakay, Albay. So ito kasi si Ma'am Myra, si Ma'am Myra, meron po siyang sakit na asthma, so madali po daw siya hingalin. At bukod po dyan, sumasakit daw po ang kanyang ulo. So kapag sumasakit daw ang kanyang ulo, ay para daw siyang sisigaw sa sobrang sakit ng kanyang ulo. At bilang kakilala naman ito ni Ma'am Annie, pinapunta niya dito kay Doc Joey. Sinamahan niya na para at least try na siya uminom nitong ating amazing products at maibsan po ang karamdaman niya. And then, kinocongratulate ko din po si Ma'am Genevieve Bermundo na taga Rapu-Rapu, Albay. So, siya po ay nag-avail nung nakaraang Saturday na good for 1 month na kanyang mga iniinom sa kanyang health problem. So, si Ma'am Genevieve kasi po ay hindi po
natatapos yung kanyang menstruation at marami daw pong lumalabas na mga dugo na napakalaki. And then, yung pag-take niya nitong ating amazing products, minsan daw ay konti-konti na lang, kumbaga patak-patak na lang yung lumalabas sa kanya. Hindi na yung ganun dati na parang sobrang dami at sobrang lalaki ng mga nagkumpul-kumpul na mga dugo. So, ayan, nakakuha din po si Ma'am Jenny B ng almost 2,000 pesos na incentive per commission dahil meron din po siyang tiyahin na nirefer niya dito sa aming office at nag-avail po ito ng silver package which is po yung 15,000 na package natin. Kaya naman, yung commission ni Ma'am, kinuha niya na nung Saturday at kinonvert niya po ito sa ating amazing products. Para din po, makastart na din po yung kanyang father makainom nitong ating amazing products dahil ang karamdaman rin po ng papa niya ay na mild stroke po ito. Kaya para din maginahawaan si tatay, like for example, nakapaglakad-lakad na siya ng maayos, so balak ni ma'am na painumin na rin po nitong ating amazing products. Pero ang problema lang, medyo madunong na si tatay kasi gurang na. Kaya sabi niya, pwede ito ilaag na lang sa gatas or sa tubig na iinumin niya para at least maka-intake po si tatay ng ating mga kapsula. At ngayong araw din po ay galing dito si Ma'am Elsa, nag-avail ng ating mga coffee which is yung Mega A Coffee. Galing din dito si Ma'am Marivic Bubilis kasi siya po ang nagkukuha ng products ni Ma'am Ninita na taga Malinaw. Si Ma'am Ninita kasi is 29 years na siyang nagsasuffer ng sugat niya sa paa at halos po hindi na po gumagaling at parang kinakain na yung buto niya or yung laman niya ng sugat. At galing din po dito si Ma'am Michelle Alsaga para mag-repurchase ulit ng ating amazing products dahil po ay para po sa kanyang karamdaman sa myoma din po. And then, galing din po dito yung anak ni Sir Joseph Rosila. So ito din po ay nag-avail ng 1 box Mega 1 promo na 60 cups. So yan po, yung ating pa-promo pong Mega 1 ay isang box na lamang po. Kaya po kung sino po yung unang makakapag-avail nito, ay sa kanya na lamang po itong promo nating Mega 1 capsule. So, isang box na lang po dito yung natitira. Kaya po, paunahan na lang po kung sino makakakuha or makaka-avail nitong ating Mega 1 promo. Kaya, kung ngayong araw, wala pang bumili nitong ating amazing, ay yung Mega 1 promo natin, baka bukas ay may makabili na at maunahan yung mga ating mga pasyenteng umiinom nitong Mega 1 promo natin. Kaya kung kayo po ay umiinom nitong ating Mega 1 na promo, ay agahan nyo na po bukas para kayo ay maunang mag-avail nitong ating Mega 1. Yan, maraming salamat po sa lahat ng mga pasyente at mga clients na pumupunta dito sa amin araw-araw at nung nakaraang linggo. Kaya po sa lahat po ng may mga health problem or whether naman po or either yung mga family ninyo, kapamilya ninyo yung may health problem pero hindi na makapunta dito sa office namin, pwede po kayo na lang po yung pumunta. At ang aming office po ay located po ito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga pupunta dito, ay hindi na po kayo maliligaw kasi meron na po ditong pinalagay si Doc Joey signage para hindi na po hanap ng hanap yung aming mga pasyente. At ang ating office hours po ay from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. Kaya po sa mga pasyente namin ngayon na balak po pong humabol at makapag-avail nitong ating amazing products ay hanggang alas 7 po ay bukas po ang ating office. At kapag Sunday naman po ay minsan half day na bukas dito sa ating office sa Cabangan
At minsan naman po ay nasa Dorotea sila Doc Joey at si Ma'am Arlene kinahaponan from 1 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. But to make sure nandito talaga sila or either nasa Dorotea Resort sila, pwede po kayong magpa-schedule or magpa-appointment kay Doc Joey or kay Ma'am Arlene. So, ang gagawin nyo lamang po ay tatawag kayo or magte-text kayo sa mga numbers ni Doc Joey. So, ito na po yung mga numbers ni Doc Joey. Babanggitin ko na po, kaya kumuha na kayo dyan ng pangsulat, masusulatan para at least pag naisipan ninyong magpa-schedule kay Doc Joey, at least meron na po kayong numbers. And then, kung may mga katanungan po kayo about sa inyong health problem, about sa ating mga produkto, may mga numbers na po kayong tatawagan. At mamaya-maya po ay babanggitin ko rin yung mga personal account ni Doc Joey sa Facebook. Pati na rin po yung ating Facebook page. So, ayan, nakakuha na ba kayo ng masusulatan at pansulat? Kasi ito na po yung number ni Doc Joey. So, una po, ito po, ang smart number ni Doc. Personal account, yun po ang Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Again, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Yun po yung pangalawa niyang account sa Facebook. At bukod po dyan, kung nahihirapan kayo maghanap or medyo mahaba yung pangalan ni Doc Joey, meron po kaming Facebook page. So, yun po, medyo maikli lang. Itatype lang po nindo sa search bar ng inyong cellphone ang Doc Joey Bitito. Facebook page. Again, Doc Joey Bitito. So, dyan po nakapost lahat ng mga products and then lahat ng mga clients na pumupunta dito sa amin. And then, yan, yung mga testimony ng mga pasyenteng pumupunta dito sa amin. So, ngayon po, ay may mga recently lang, marami kaming natutulungan dito sa office na may iba't ibang karamdaman. Katulad na lamang po ni Sir Ribadulia na taga Taysan, Legazpi City. So, siya po ay may lung problem. And then, sa unang laboratory niya noong November, bago siya pumunta dito sa aming office, based po doon sa laboratory result niya, ay suspected as malignant yung kanyang problema sa baga. And then, after 6 months ng pag-inom nitong ating mga amazing products, yung mga kapsula nating Amazing 4, so napakaganda po yung naging resulta sa katawan ni Tatay Ribadulia. So, ayan. So, dating palagi siyang hinihingal, makalakad lang siya ng ilang meters. Ngayon po ay hindi na. And then, ngayon po ay nakakaakyat na din po siya sa second floor ng kanilang bahay. At bukod po dyan, nakakapagmotor na rin po siya papunta dito sa aming office para po makabili ko ating amazing product. So, dati kasi nung umpisa, yung misis niya lang yung pumupunta dito sa aming office para mag-avail. And then, kinalaunan, gumaling na si Sir, kaya na pumunta dito sa office. So, siya na lang po yung nag-a-avail ng kanya mga
produkto. So ayan, pabalik-balik dito si Sir Rebadulla kasi nga po natulungan siya nitong ating amazing products at hindi niya na aalisin. Pwede po babaan yung kanyang dosage pero hindi po pwede alisin para at least tuloy-tuloy po yung kanyang kagalingan at paglakas po ng kanyang katawan. And then kanina nga po pala, galing din dito si Ma'am Estela Martinez, 70 years old, na taga Ibalong Village, taga Taysan din po ito. So, si Ma'am isang bookkeeper and then ang health problem niya po ay meron siyang gallbladder problem and then bukod po dyan, meron din po siyang kidney stone at namamanhid po ang kanyang paa. So, ayan, nag-decide siyang pumunta na dito kay Doc Joey kasi may mga pain na nararamdaman na siya sa kanyang katawan at hindi na siya nakakatulog ng maayos. At kapag naglalakad siya, syempre yung trabaho niya, bookkeeper, kung saan siya pumupunta sa mga kliyente niya, medyo namamanhid daw po yung kanyang paa. At ang kinagandahan po nung pumunta siya dito sa amin kanina at nag-avail ng good for 10 days naman para makomplete na niya yung pang 1 month, ang sabi ni ma'am, medyo nawala na daw yung pananakit na dito sa may part ng tiyan niya, sa likod niya, nakakatulog na rin po siya ng maayos at po dyan, yung pamamanhid po ng kanyang paa or pagtanglay, nawala na din po ito. So, yun po yung testimony kanina ni Ma'am Estela Martinez na isang bookkeeper na taga Taysan,